Arestado po ang 7 lalaki po sa Agno, Pangasinan matapos pong mahuling may dalang mga binunot na kamuning bilog plants na itinuturing po na endangered species. Isinagawa po ang operasyon bandang 2:00 ng hapon noong Marso 25 kung saan nakumpiska po ang 18 uprooted na halaman na nakahanda ng ilagay sa isang van. Nang mabistong walang may pakitang permit o legal na dokumento ang mga suspect para sa pagkolekta at transportasyon ng nasabing halaman. Dinala mga suspect sa Agno Rural Health Unit para sa medikal at pisikal na pagsusuri bago isailalim sa kustodiya ng pulisya para sa pagsasampa ng kaukulang kaso. Ang nakumpiskang halaman ay ipapasa sa DNR office sa Alabino City para sa tamang disposisyon. IFM News. IFM News. IFM News.